bago mag-start ang video na to, please hit the subscribe button below para lagi kayong updated sa mga videos na aking ina-upload. Naihiwalay na natin yung egg white at saka egg yolks. Kaya ang gagawin muna natin is yung ating pangpalaman, yung ating custard. So meron tayong butter dito, vanilla, asin, all-purpose cream, egg yolk at saka condense. This.